Ayan! Char! Hello sa ating mga ano dyan. Sa ating mga ka-watchers dyan, mga Marcels. So, ayun na nga. Na-miss ko kayo, Char. Hindi naman ako na-miss. Right? So, ngayon, kakaiba tong video ko. So, by the way, welcome to my channel. My YouTube channel. Ayan, so, ngayon, meron tayong ipapasuking negosyo. Char, negosyo. So, dito yung tawag na pagbebenta sa online. So, may nakita akong page na nagbibenta ng mga orderance, mga pull out. So, tinignan ko kung legit. Ito siya. This one. ZY Shop. So, located siya sa Centennial Road. So, ngayon nakadalawang purchase na ako kasi, pangatlo. Kasi ang una kong ginawa is yung worth 1,200, 10 pieces na mga damit assorted siya. So, chinek ko siya, legit. Ang gaganda ng mga tela. Parang patatak lang siya ng 120 isa. Pero okay siya. So, ngayon, pangalawang purchase ko na to, ayan. Yes! So, ang una, pinadala ko sa Bohol. Yan, dun ko muna binenta. So, ngayon, nung nagdala ko sa store, ang namin nag-inquire, namin nagbenta siya. Kakuha ko, ito yung pangalang purchase ko. Ayan, parang natin dyan, pangalang purchase natin. So, mag-unboxing tayo kung ano laman ng 10,500. Yan nila siya kamura. 10,500. Mga Marsas, murang-mura na. Pang-start nyo na ito ng business. Una yung ganun. So, ngayon, pero ito, yung mga habayanas natin, ano siya, hindi siya included sa, ano nila, sa package nila. So, meron silang package na 10,500. 100 pieces na siya ng mga assorted. Iba-iba siya. Ayan, papakita ko na sa screen kung anong included sa 10,500. So, pag member ka, may tinatawag silang silver, gold, and silver, bronze, and gold. Yun. So, ngayon, nag-avail ako ng dalawang silver. Silver na 10,500 na. So, ito naman natin. Papakita natin. By the way, pag nag-avail ka pala, nationwide siyang delivery. Wala siyang charge. Nationwide. Yung pinadala ko nga sa bull, wala siyang bayad. Kung sa iba yun, nag-charge siya. Ayan, so tignan mo natin. Yung laman ng 10,500. Kasi mga nagpaplano kong business siya, worth it ko at saka ano talaga, sulit na sulit eh. Siyempre pag masibang kayo magbenta, kikita talaga kayo. So ngayon, dineliver nila to kasi ang bigat. So, ang kagandahan nito, kayo ang mamimili ng mga gusto nyo. Kayo ang mamimili ng mga damit. Yan yung kagandahan. So ngayon, pinuntahan talaga namin, kasama ko yung tita ko. Pinuntahan namin yung store nila. Kaya kami nabili nito. May mga pang kids, mga short, mga crop top, sando, ganyan. Ayan! Yes! Ayan siya. Ayan to siya. Ayan, ito yung laman. Ayan, ang dami. Bonggang-bongga. So ngayon, ang gagawin ko nito, pag hindi busy, mag-live selling. Pag busy naman, ipopost ko na sa FB. Tapos, deliver, ganyan, or pick up. Ayan, itong pang kids. Tignan natin yung pang kids. Maganda. Pero chinek na namin ito. Bago namin siya inuwi. So, terno. Ayan. Sa 10,500, meron ka ng 10 pieces na pang kids. So, ito, ayan. Terno siya. Pang kids. 10,500. Ayan, ito yung kasama. So, 10 pieces na assorted na terno na pang kids. Ito yung laman. Kids siya. Mga 2 to 3 years old. Pang kids. Ayan. Tapos, meron siyang short na pang girls. 5 pieces na short. So,
sample ng mga short natin sa Converse. Yan. Tech short. Ayun. Pero pang girls to, try ko lang. Oh, pack. Ganda niya. Ganda niya sobra. So, 5 pang girls, 5 pang boys na. Yun. Sobrang ganda nito. Lalo na ngayon magpapasko na. Oh my God. So, yung 10,500, naku, sulit na sulit na kayo. Ilang tao na ang mabibigyan nyo yun. Pag bala kayong mabibigyan. Kung saan kayo mas makakamuna dito na. I-avail nyo na ito mga markers. So, ito naman yung boys. So, ito yung napili ko. Isa sa mga napili ko. Yan. 10 pang boys na short. Ang ganda talaga ng tela. Opa, ganun ka talaga. Ito pa, pang boys na short. Nakaya na siya. Check natin. Yung quality, ayan. Sobrang ganda, oh. Ang ganda ng quality niya. Bonggang-bongga. Ayan, so kung sinong gustong mag-avail ng packages nila or gusto yung mag-inquire, yan, ipopost ko lang mamaya sa ano, dyan mismo. Yung link nila. At syempre, sabihin nyo yung pangalan ko, ako nag-prepare. Nag-prepare. Prepare. Good right? Diyan. Parang akong tanga. Good right? Ayan, yan po mga short. Ayan. Ganda. Polo, oh. Ang ganda ng ano niya. Ang tela niya mismo. Kaya yung gusto mag-regalo dyan, marami na kayo mag-bigyan sa 10,500. Kaya maganda na din siya pang business, pang start ng business. Ito pa. Kumuha ko ng isa nito kasi nabenta. Hindi na ako design din. Hindi na din yung quality ko talaga. Kaya kahit saan mga kayong sulok ng Pilipinas, free delivery to, free shipping fee, walang bayad. At legit talaga yung ano, yung pinakatindahan nila. Akala ko nung una scam, tinignan ko, patindihan ko naman sa page nila, yung mga reviews nila, mga okay naman. So, dahil malapit lang naman ako, nasa isang Bacoor lang ako, so, Centennial lang pala sila, basta sa Centennial lang, mabilis na siya ngayon. Bata. Yan, mga short, pang girls, so pang boys, pang gays, pang tomboy, lahat ano, girls, boy, bakla, tomboy. Ayan, so ito yung mga moon pull out. So, sa inclusion sa packages nila, I think 15 pieces yung moon pull out na mga t-shirt. Sulit na ito dyan. Bonggang-bongga na ito. Pwede siyang ibenta ng 150, 120, gano'n. Kung lugaw ka na yan dahil.